nagtatanong bakit nauna yung sibuyas. Nauna talaga yung sibuyas kasi mas matagal siya maluto. Ito yung proper na pag-isa. Actually, hindi yung bawang yung nauuna. Kasi yung bawang, maano po siya, madali nasunog. Ayan. At alam natin na pag nasunog yung bawang, hindi maganda yung lasa ng niluluto natin. Ayan. Ayoko ng sunog na bawang. Sa akin pag ako nagluluto. Lalagay ako ng ginger. Pampalis kasi ito ng lansa. Pag malalansa yung mga niluluto, lagyan natin ng ginger. So, yung nag-adobo ako, binababad ko na siya talaga sa sa soy sauce. Bago ko ilagay manok, baboy, or kahit anong i-adobo ko. Pero except yung mga gulay ilalagay ko na yung mga pampalasa ko dito. Kahit anong granules ang gusto nyo. Yun, dadagdag nyo dito. Tsaka paminta. Soy paminta, tsaka yung pampalasa. Full nyo. Ilalagay ako ng dalawang taktak. Ajinomoto taktak. Kung ano yung gusto nyo pampalasa. Choice nyo po yun. Lagyan natin. Madali lang kasi lutuin ito. Kasi pag tumatagal na, tumukulan. Ayan, lagyan na natin. Spicy. Gusto ko spicy pag adobo kasi gusto ko spicy. Dagdag pa tayo ng paminta. Madali lang naman siyang lutuin. Kasi hindi pwedeng matagal kung kumukunat. Takpan na natin ito. Mga 2 minutes lang. Ayan. Lagyan natin ng suka, guys. Kunti lang. Butter to, guys. Wala lang, trip ko lang. Gusto ko lang.
Pwede na to. Pwede na. Pwede na.